Pagpalang gabi sa inyong lahat. May share po ako sa inyo na importante po. Ito ay magagamit po nyo sa pang araw-araw. At sana po bago ko umpisan po ay mag-subscribe, mag-like and share. At pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Orasyon kontra kulang barang at tigal po at elemento. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung magagamit po nyo kahit di po kayo nangagamot pa, magagamit po nyo. Ayan, basta usalin nyo po nyo lamang sa tama at palagi kayo nakapudir, bakod, balabal, pondo. Kung di pa kayo nakakapagpudir, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, saka Aba Ginong Maria, luwalhati, sumasampalataya, at isunod po nyo ito. Pero yung mga nagpupudir na po, may pudir na po, pwede lang po magdasal po o i-direct na lang po sa mga may pudir na po pag nagdidibusyon sa araw-araw. At kung hindi nyo po kahit na magdasal po kayo ng Ama Namin 3 beses po, magdasal po ng 3 Ama Namin 3 beses, ay sunod po ang panalangin ito. Narito po ang panalangin. O makapangyarihang Diyos, Yahweh El Shaddai, itulot mo po na ako ay iadya sa lahat ng kasamaan. At isunod po ang orasyon. Yahabi uha aha ha, Yaha ha ya, Wihaya hu aha ya, Wayu ha ha ha, Yaha ha aha ha. 3 beses po usalin po ang orasyon na to. Ulitin ko po. Yahabi uha ha ha, Yaha ha ya, Wihawa iwa, Wihaya hu aha ha, Wayu ha hu ha, Uks ha ha, Ya ha ha, Yahabi uha aha ha ha, Yaha ya, Wihaya hu aha ha, Wayu ha ha hu, Yaha ha aha ha. Usalin po ng 3 beses, di po sa dibdib pa krus. Ito po ay napakabisa po ito. Orasyon kontra kulang barang, tigal po at elemento. Pag inusan nyo po ito ay sigurado pong makakamit po nyo ang kaligtasan sa mga hinaharap. Ito po ay magagamit po nyo rin po sa yung ginagamot na ihip po nyo sa tuktok ng yung ginagamot. Sigurado pong lalayas po ang masasama na gawa po ng kadiliman sa masamang mga elemento. Sana po pakiingatan po ito palagi at huwag ipagyabang. I-share nyo po sa iba para malaman nila po. At ang mga binabagi ko po dito mga orasyon ay sana po pakiingatan palagi at huwag ipahakbang. At kayo lang po nakakaalam nito. Huwag ipahawak sa iba para palagi malakas po. At huwag niyong makalimot mag-subscribe, mag-like and share. At pindutin niyo rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. At shout out po sa inyo lahat. Kay Benadiro Palisok at Bike tayo kabayan, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Ma'am, sir, idol, bro, shout out po sa inyong lahat. Salamat po.